Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lakip Di Napalabas. Susan, please, ibabawi mo dating himbagang kanyak. Ibabawi mo ma, Susan, please. I'm sorry, Roger. Ngayon, saan ko may ibabawi? Ngayon, kalpasan ti duwang atawan nga kaandam dito sa Japan. Kalpasan ti duwang atawan nga awan ka apulus iti denak. Makita ka, makasalita ka, video call. Ngayon, saan ka amarakop? Saan ko manik na ti bara, ti baghim, ti bara ti agekbo. Nga dito tiga puno no aping ang bimaaw ti riknak. Saan kan ngayayetin? Nakasaksakit manong naming nga denggen, saan lang nga denggen na dikit riknaen. Nasakit na nakasaksakit. Ang hinahit kami kay ni Susan, nagplano kami, nakastreka ka sa may sagadag itiyo, Factoria, dito Japan. Di plano mi, malpas lagi dito talo nga tawen nga kontratak, agawidak kadakalay sa kami. Ngayon kastumuntan timbagana, di mawag nga nang ibaga, nasanda kong gayetin. Gamutan ta karon sa baling nga lalaking ipatpatig ng isuda ito ni Simeon Abaknang. Sigurado manong naming inusar na ti panunot na. Saan nga ti puso na. No dikit ti panunot. Kaya-kayat nan ti dagos abumaknang. Ngem ti inot nga sumaliwanwan. Nasakit. Nakasaksakit manong naming nagkrigat nagbumpan. Ayun ka manong naming nga napaspas nga naglabas ti panawan. Aging nga nalpasen ti talo nga taon na kontratak ket nagawid akong dito balay, dito Pilipinas. Naragsakak man gapot adda datatang kininanang kaya kakabsat ko. Nga mitilikodan ti amin ket adagsang sakit nga paset ti bagik. Idikawon ka. Aging nga nakaawatak manong nemi iti wedding invitation. Sampagay nga nagkasara da Susan kini Simeon. Kat imimbitaran dakpay nga umatandarit kalaysada. Tapnoan niya. Tapno adada nga masaktana. Tapno adada nga darat ipuso. Anya ta kahit asawan dito imbitasyon. Aging nga iti may sangal daw manunemi nga kadak iti mall dito sa Nicolas. Hindi mabigbig ko natin masapat ko. One, the best friend ni Susan. Ni Emma? Emma! Oh, Roger! Bagman, mabaling nga din nga awisag ka. Nagmerienda. Let's go. Kinunak manunemi kat simulit kami ti may nga food house. Kaya dito'y nga kabayatan nagmerienda kami, nag-istorya kami. Awang gayam. Nag-aawat aktibitasyon. Kadi, Siga ka naman lang ti Medal of Honor. Kasi siyempre, siya ti Medal of Honor. Kapat siya ka naman ti best friend ni Susan. Siya na lang ta. Nasakit na din ang pasamak. Tiyak pulos ni namnama. Talagang nasakit. Amom, binagbagakbat ti gayem ko. Yung sangan dimnig kanya. Sa bagay, adam kidi puntos na. Adam kidi rason. Nuapay nga kinaikayat na ni Simeon. Sinundan na kami na Simeon. May isang businessman. Baknang siyempre. Di kotse. Hindi nga rin agaharim kaniya. Susan kat. Nakanutot iregalo na.
Nga po na no, apay nga naalu ko itirik na ni Susan ga po ka nagiti regalo. Iso nga inot na nalipatan na ka. Ano nawag idi? Susan, friend, ang mga no, agbabawi kan do't kasto nga ramidem kung naking ko na. Napudno ni Roger keng ka. Diya tao agay ayat. Diya tao at diya abroad. Agsak-sakripisyo para ti panakaisagana ti masakbayan nyo. Kuna nagmat, diya kayat ti ininot. Kahit ko ti biglang yaman ko na. Well, bukod na nga desisyon na ita. Masalusot ko man, Emma. Ada ka ting boyfriend, no? Kawan, api met, kaya nagpinas ka. Api nga ni Susan na kinayat mo, imbes nga siya. Sorry, joke lang. Ginabot no na, di ba, naamam mo kayo nga naggadan. Kinapod no na, pili-pili ka na kayo di eh. Ni Susan, Emma, ni Susan, Emma, Susan. Agiga nga ni Susan tinapilim. Okay. Yung nagbidot ka, saan nga nagbalingan na pudno keng ka ni Susan? Uy, nga rod. Sige. Mabaling nga din nga. Umay kanto pa siya rin di malayo? Uy, jak masango. Apay. Umay nagtulangin pa siya rin tulmalpas ti kasaro. Alawala. Matandarak nga rin ka sa haramanong nemi kat nuampay kas la matutudok ti pusok hindi makita kinaragsak dagiti duwa. Naging nga napangkumit lang kinablawan nita. Congratulations. Agyaman kami kang ka, Roger. Sino iso na? Kuno ni Simeon. Yung dati. Pare, pasensya ka na. Siyak tinekari ka ni Susan. Ang bale, si kakanuti mo na nga ng kuha. Okay lang. Budnuti ko naman nung nemi ni Simeon, siyak din mo na nga ng kuha. Ano na sakit tinakam ko, kawata, siyak itim mo na. Kasang ko palubos man nung nemi nga, asang kong matagikuha ni Susan, kalpasan iti manong katawan, nga panagnubyo. Ang gama nung nemi, napangkon pinasyar ni Emma, ket da kami siguro kani Emma tineekari titong galmaysa. Babagayan tingkay ng ikan ket may sumagbanulay nga paset ti pagkasalitaan ni Roger. Dito ti may kaduang entay pagpilian para ti panakapili ti best letter of the second week ini bulan ti Agosto. Iti programa tinga lagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJC Lawag, alas 12:30 hanggang alas 2, iti kay panakangeg, panakabuya, Lunes hanggang iti Sabado, kat dito yung paset, iti pagkasalita ni Roger, yung kay mangingan mabibuya, dito page ni Paring Ray, na Reynaldo Ray Fiesta, Uno Ray Fiesta Sentenced Award page, kan into paki-like, paki-share, kan saan kayo pag nagpalo, iti page ni Paring Ray, pakipalo. No may upload to ito yung YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenced Award YouTube channel. Paki-like, paki-share, can ag-subscribe kayo kuma. Ni manong yun na ito, yung Measure Ways. Tilagip tinapalamas. Nagtultol ni nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenced Award. Search for $1 billion Missing Story 2025. Nga pangabakan nyo ka na kita uray nga narakil nga premyo. No mga bak kayo. Kasano kayong mga bak? Hindi kayo matagsurat. Agsurat kayo At daan kayo kani iti true to life success story. Success meaning nembaligyan ng istorya. Kalpasan ti adu, arigat. Kalpasan ti adu nga riribok. Ket na nagbalin nga natal na naragsak na sa Leon 1 ti Biagyo. Nagitaan na kayo kat naikanyo idati naranya ka masakbayan dati mo ko ng success story. I-computer yo sa iyo, i-send iti email address tinumutibiyang nemiruiz@yahoo.com kung saan kat nemerstudio@gmail.com. Nuhan nyo mat nakabaylan, isurat kat kayot yun pa-interview kanyak, siya timang interview ka tayo, kasta arami na nagdaduma. Kaya,
I-search nyo lang iti Facebook account ko yung Facebook yung nga ni Measure Wish na nakakalungak, nakakipisak sa kayag message sa jay messenger ng bagayo, sir, kahit kut pa interview ka. Sir, mabaling nga dito iti pangitay pak, iti pakasalita. Yes. Alalistong copy paste ko na kung ano dyan. Messenger kayong agsurat. Ngayon yung nasaskan pa nga isesend the email la. Naginagururay nga premyo ka na kayo, malaksin iti weekly and monthly prizes sa nagururay nga grand prizes. Grand winner, umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Can may isang special award na umawat iti 5,000 pesos. Yaman at sa bulit nyo. Kaya, naginimadamang agbibuya. Happy watching nga na kayo. Askin ni Erlinda Estabilio, ni Rosita Ibusca, ni Mami Merlin Ruiz, Rosita Ibusca, Erlinda Estabilio, kay ni Mami. In-share na pa yan. Thank you. Kasi siyempre, hindi man i-acknowledge di kita kang kanayon na mag-share. Dito'y video tayo, iti page, ken YouTube channel ni Paring Ray. Kas kada kiti sumaganad, sino da. Thank you, and thank you and happy watching. Ni Juanita Viloria, iti Waipao, Hawaii. Australia Haduka, iti Eva Beach, Hawaii. Perlita Glipay Matias, iti California kandidato, iti Canada na ito. Rosita Ibusca, iti Canada. Saldi Codal, iti San Nicolas. Ni Marilyn Tamayo, iti Hong Kong. Ni Ernesta Buduan, iti Hawaii. Mr. Aurelio Fiesta Jr., iti Hawaii. Paulina Bautista, iti Waipao, Hawaii. Kasama tangkin ni Mami Lucy Damo, iti Hawaii. Ni Jenna Sukir Bilin, iti Kalinga Apayo. Ruth Garcia, iti Riyadh, Saudi Arabia. Norelin Perdido Tamala, iti Bahrain. Ni Erlinda Estabilio, iti Hawaii. Kasama tangkin ni Minda Mangwagi, iti California. Belgia Pimentel, iti Bintar. Imelda Coloma, iti North Carolina. Kasama tangkin ni Ramil Bellesa, iti New Zealand. Oscar Buado Jr., iti Alaska. Kenitesi Serrano, iti Macau, China. Thank you ka na kayo. Well, kikita na ito man Dear Manong Nemi, padahanan nyo, Dear Manong Nemi nga page. Kaya nito no, 12:30, i-share ko ito na ito nagiptira palabas, ito page ni Paring Ray, tapos ngagigamot lang ito, pakabuklan, ito pakasalitahan ni Roger. Kaya kasama tayo, laglagay pa nyo 2:00, into na malim, palubos tayo po, iti programa tayo nga, Idi Kalman Laing. Awan absent tayo, palubos tayo po, ya? Awan tinaskin nga appointment tayo. Salamat po. Kikita na ito manin, madam na ma. See you.